What's up guys? Ngayon, samahan niyo ako ngayon dahil bibisitahin natin ang kahangahangang Forteresse de Sals dito sa Sals Le Chateau ng France. Tara sabay-sabay nating tuklasin ang kasaysayan at mga sekreto ng lugar na ito. Tara guys, samahan niyo ako! Dito na ako guys sa France guys. Salse Le Chateau. Salse Le Chateau. Ewan ko ba kung paano ba i-pronounce yung lugar na to. Salse Le Chateau. Sa France ito guys. Ang ganda ng paligid guys. Oh. Ang ganda guys. Lalakad na ako guys patungo doon. Ang ganda ng kanilang guys. Yung lugar nila dito ba. Madami siyang bulaklak. Ang ganda. May train guys. Dito ako guys sa daanan ng train diyan oh. Daanan ng train. Yan. Daanan ng train dyan. Lakad ako guys patungo doon. Yan daw yung castle ay. Look. Yan. Oo, malaki-laki din yung castle na yan. Oh. Nandito na ako guys sa castle. Ang ganda. Nandito na ako sa loob guys. Castle. There is a canyon balls guys. Si pala ito guys. Si King Ferdinand of Aragon and si Queen Isabella of Castile. Ang Forteresse de Sals ay pinatayo ng tinatawag na Catholic monarchs ng Spain. Sina King Ferdinand II of Aragon, siya yung hari ng Aragon,
at si Queen Isabella I of Castile. Siya naman yung reyna ng Castile. Silang dalawa ay mag-asawa. Noong 1496, nasira ang dating kastilyo ng Sals dahil sa digmaan laban sa France. Kaya ipinag-utos ni na King Ferdinand at Queen Isabella ang pagtatayo ng bagong napakatibay na kuta mula bandang 1497 hanggang 1504 upang bantayan ang hangganan ng dating Catalonia o Spain laban sa France. Pasok tayo sa loob, guys. Kasi ang init dito sa labas, uy. Ganda dito, guys. Diyan, guys, dito. Creepy no dito, guys, uy. Uy. What is this? Ano ba ito, guys? Look, guys. Creepy, guys. Ang dami pala ditong ano, guys, bats, paniki. Yan yung pangalan, guys, Salsis in Oris. Ang Fortress of Sals, isa itong napakalaking kuta sa timog ng France, malapit sa border ng Spain. Ipinatayo ito ng mga hari ng Spain noong huling bahagi ng 1400s. Layunin nito noon na bantayan ang daanan sa pagitan ng Spain at France dahil mahalagang ruta iyon para sa militar. Kakaiba ang disenyo nito dahil parang kombinasyon ng medieval castle at mas modernong military fortress ng panahong iyon. Makakapal ang pader nito at mababa ang anyo kumpara sa matataas na kastilyo para mas matibay laban sa mga kanyon. Kalaunan, napunta ito sa France matapos magbago ang mga hangganan sa pagitan ng dalawang bansa. Panahon pala ito ni ano, guys, ni Queen Isabella at ni King Ferdinand of Aragon. Creepy naman dito, eh. Sa itaas, guys. Ang ganda ng kastilyo, guys, oh. Ang ganda.
laki ng ano ay kastilyo guys. Ang ganda ng mga flower guys, oh, nasa gilid. Ganda tingnan. Ang ganda. Punta tayo dito guys sa itaas. Dilim naman dito eh. Ang dilim. Ah, ito pala dito guys. Creepy naman dito guys. Uy. Creepy guys. Dito guys. Gumagawa sila dati ng ano, ng kanyan. Saan? Creepy. Creepy naman dito. May naglalagari. Ang laki ng lagari guys. Oh. Na mga kagamitan. Dati. At ito may mga piko oh. Dito din mga basket. Lumang basket guys. Here guys. Pasok tayo dito guys. Hindi ko alam kung ano ba ito dito eh. Na. Here guys. Pasok tayo dito. Yung garden na nasa glass. Dati guys, yung Perpignan is part ng Espanya kasi orange. Pero ngayon, part na siya ng France. Dito ko ngayon sa museum guys. Labas na tayo guys.
Dito ako sa itaas. Oh. Ang ganda guys, no? Pauwi na ako guys. Kasi close na. Hapon na kasi guys. Na ito yun. Oh. Hapon na kasi guys. Pumunta ako dito. Hapon na. Ang ganda siya guys. Ay. Yung design ng castle ba? Ang ganda. Parang siyang bridge. Oh. Ang bridge. Ito yun ang view dito guys. Oh. Lumabas ako guys. Ganda. Diyan guys, release ng train. Diyan. Release ng train. May train guys na. Sa likod ko. Ayun na nga guys. Uuwi na ako guys ha. Sa susunod na naman na video ko guys ha. See you in my next vlog. Bye bye.